Niluluto rin tayo na pero ingay. So, binulpas na lang yung ano ito eh. Yung supply niya. Binulpas. Dati supply niya nasa wall. Ngayon, nilabas na lang. Ayaw naman nila magpasipag ng ano, ng wall. Para kasi pagsisipag yung wall. Pero kaya naman eh. Mas naman ginagawa ko yung pagsipas. Ayan, tapos yung sound. Ayan. Yun. Walang lakas oh. Bukas ko lang yung pipeline. Ito natin tubig. Yan. Tapos kakalasin natin yan. Ito natin hinangin sa baba. Ito yung standard namin. Bago labas standard. Problema lang nito standard na bagong labas. Dito. Ilagayan ng ano niya. Yung pilak. Yung cover. Wala siyang ano dito eh. Walang butas dito sa ilalim eh. Ayun problema niya. Nasira yung cover ng toilet. Yung toilet cover wala, hindi na may lagyan. Plus natin lahat ng tubig. Dalawang plus nito eh. Tapos bubaan yung plus eh. Trabaho, kakalas tayo ng napakaraming kakalasin dito. Doon sa ilalim, kakalasin. Trabaho, tupiro, plumber, maintenance. Ito yung natin dyan. Pero mahirap yung masarap ito ako. Lalo po yung mga yung building. Yung lahat ng accessories. Yung picture. Kasi natin ito, non-flexible. Yan. Ito, sunod natin reducer, connector. Meron pa nga dito. Yan. Palit lang natin ito nakaraan. May atis na lang tayo.
Yan. Yan. Yan kakalasin dyan. Hindi mo mga tiklon. Masikip. Na kailangan tanggalin natin yung tiklon. Okay na maayos. Masikip ang pisto. Hindi na pinalastos itong tiklon. Ang hirap lumabas yung ano. Hirap yun. Ayan. Okay na siya. Matulog ang tiklon. Sundal, basok na. Ano ito mga kalas natin? Ang nagpapiro, mas mahirap. Hindi ko nagkiga nila. Yan. Parang siya itong mga model ng standard. Ito, sugat na oh. Ito kasi magtiklon. Hindi na tanggal lahat. Unang tao ngayon, makapag-video tayo. Sa karamihan, lagi may tao mga siya. Nawala ng tao. Walang siya tao ngayon.